hair. So, ayan. Naitali ko na yung pagugupitan ko. And na-sprayhan ko na rin ng water. So, wish me luck. And, na ay, ayan, 8:24 ng gabi. So, feeling professional tayo magupit. Feeling lang. Anong nangyari sa ating dalawa? Bakit ako ngayon? Super excited. It's okay. Dapat binabawasan talaga ang malas sa buhay. Kung feeling mo broken-hearted ka, baka ako lang yun. Baka ako lang yun nagpapa-short hair pag feeling broken-hearted. Maliligo ako after this. Kaya so, kumusta na besh ang ating hair? Ala, napaliit ko dito. My gosh, masyado kong nakaiksi. What are you gonna do? I look crazy. Gusto ko yung tali. Alam, kinakabahan ako. Kinakabahan ako kasi ano. Parang napaiksi ko. Kabaliwan ko talaga. I'm coming up, so you better get the party started. Get the party started on Saturday tonight. Alam, napaiksihan ko talaga dito sa harap. Oh my gosh. Bakit, Joyce? Anong ginawa mo, Besh? Ay. Parang di ko na ma-pariin. Parang I cut it like this. Sundan ko na lang. So, 1, 2, 3. Mahaba din ang mga 10 cm. Yun ang result ng ating hair.
Kailangan ko bumili na pang spray ng yung pang compress ka. So that's it. Ayusin ko ng aking, ititrim ko na siya. Bye. And this is the outcome of my cutting my own hair. At the back. Yeah. What can you say, mga besh? Okay bang aking pagkakagupit? And I think kukulayan ko siya ng black. I'm quite satisfied. Satisfied na ako sa gupit ko. Mahal kita mang isintayin na alam. Di ka na mawala sa aking isipan pagkat ang pangarap ko ikaw na nga. Ala siya. Maliligo na ako. Kasi yan yung aking hair. Hala, ang tagal ng panahon na nagpa-short hair ako ng ganito. Ayan pala. Tagal na yung panahon na nagpa-short hair ako ng ganito. I also feel broken that time. Choring. Chars. Ang oras ay 8:52. 30 minutes din akong naggupit-gupit ng aking hair. Wala, sana pantay yung pagkagupit ko. Oh gosh. Bawasan ko pa dito ng konti. Kasi yung makakita sa haircut ko, baka i-curse nila yung nag-haircut. Paano may nag-hair? Buhay pa kaya yung nag-haircut sa kanya. So, but I'm satisfied with my short hair. Okay lang yan kasi summer na. Or hayaan ko muna ganito yung kulay ng buhok ko. Hayaan ko muna siyang ganyan. I like it. Bye. Pailigo na ako. Thank you so much for watching. If you like to the fullest, subscribe.